Hello mga troops, welcome back to the channel. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang Wonderful Tonight ni Eric Clapton. Okay? Ito yung plucking version ng tutorial. So medyo for intermediate siya. But for beginners na medyo nag-aaral pa ng plucking, so meron tayong strumming version nito. Okay, yung simple version o beginner version. So search nyo lang sa videos ko. Okay? Simple chords ang gagamitin natin dito. So bali meron tayong lima or anim na chords lang sa buong kanta. Okay? At yung konting lead guitar ituturo din natin. Okay? So kasama yun dun sa tutorial. Okay? So structure muna tayo ng kanta. So meron tayo rito ng intro, verse 1, instrumental 1. Verse 2, instrumental 2, chorus muna, tapos instrumental 2, verse 3, and then outro. Okay? Lyrics and chords nandyan sa description. Kunin nyo na lang para may copy kayo. Alright? Yung mga chords natin na gagamitin ay G. Pero yung G, minsan ganito siya. Instead na sa 3rd fret, di ba? Yung normal na G, 6 and 1 strings, tapos 5th string sa fret 2. So instead na 1, first string itong nasa 3rd, gawin natin 2nd string. Gagamitin yan natin for plucking. Okay? Ito yung G, tapos meron tayong D over F sharp. So usually ganito siya. Ito string 5 string number 6 sa 2nd fret, tapos string number 3 2nd fret, string number 2 sa 3rd fret. Pero mas maganda, mas madali para sa akin, 'di ba, naka-D ka, yung normal na D, tanggalin mo yung string number 1, so bali dalawa na lang, string 2 sa 3rd fret, string 3 sa 2nd fret. Tapos, itong diinan mo tong string number 6 sa 2nd fret. Yung bass ng F sharp. Okay? Yan o. Alright? Kasi kanina ganito. Tapos yun din, di ba? Same lang. So, ganun na lang. So, again, D. Tanggalin mo tong string number 1. Tapos, diinan mo yung bass nung string number 6 sa 2nd fret. Tapos mayroon tayong C. Okay, normal C. And then mayroon tayong D or D2. Okay, so D2. So yung D2, ito yung naka-D ka, tanggalin mo yung string number 1. So, dalawa na lang. String number 2 sa 3rd fret, number 3 sa 2nd fret. D2. Okay, tapos E minor. Yeah, so bali yun na rin, yun na yun. So, yun nga, plucking tayo, diba? So, tuturo ko sa inyo kung paano yung plucking pattern niya. Yung intro natin, ang chords niya ay G, yun nga, yung G na 2nd fret, G, tapos D over F sharp, tapos C, and then D2. Okay? So, ang plucking niya ay, gawin mo yung G, okay? Yung G na 2nd fret. String number 2 yung naka-D in. Okay? 6. Bali, 6. 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. Ulit. 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. Ulit. Okay, tapos ganun din sa next chord, yung tipa yung D over F sharp.
So yung gawin mo yung D na D2, okay, tanggalin mo yung first string, tapos ito nga yung bass ng F sharp. Ganun din. 6 3 2 1 2 3 2 3 6 3 2 1 2 3 2 3. Tapos C, normal na C. 5 3 2 1 2 3 2 3. Ito naman 5, kasi yung bass ng C, yung 5th string, diba? 5 3 2 1 2 3 2 3 5 3 2 1 2 3 2 3. Dalawang beses din. Tapos D2. Okay, so yung D2 kanina, sabi ko tanggalin mo lang yung string number 1. 3 2 2 1 2 3 2 3. Okay, so ulit na, ulitin natin na G. Ito, isang ano lang pala, isang beses lang pala siya. Okay, G. G. Ay. C. D2. Ulit. Dalawang beses kasi, di ba? Tapos, ganun din. Okay, tapos mag-verse 1. Kasi yung una, yun yung papasukan natin ng yung ganito. Diba yung alright, so yun lang yung intro natin bago tayo mag-verse 1. Okay? Yung lead ng intro, ganito naman. Yung dito, yung alright, so paano naman yon? So, ang tipa mo, ito, string number 3 sa 7th fret. Tapos, itong string number 2 sa 10th fret. Okay? 3, okay, string 3, tapos 2. Pero ito, i-high note mo siya. So, ganituin mo siya. Para yung tunog niya, magiging tunog siya ng 12th fret. Diba? Kaso, nasa 10th fret tayo. So, ganon. Okay, so tulungan mo siya. Tulungan mo ng mga ibang daliri mo para mas madali siyang i-higher note. Okay, so ulit. Okay. String 3. Tapos, 2 sa 10th fret. Tapos 8th fret, 2 din. Tapos balik po dito sa string number 2 sa 10th fret. Okay, dito, simple na lang. Hindi mo na siya iaangat na ganun. Okay, so ganito. Alright. 3, 2, 2, 2. Ganun pa rin. Ulit. 3. Okay. Tapos yung next niya, ito pa rin. Ito pa rin string na to sa 7th fret, number 3. So taas mo rin ulit. Okay, balit. 3, 2, 2, 3. Ito naman. Okay, string number 9 sa 3rd fret. Okay. Okay, so bali ulitin natin yung dalawang yun. Okay. Alright, tapos ulit na naman yung una. Tapos slide mo dito sa 12. Nasa string number 2 ka. 12, 13. Tapos baba. 12, first string. 12, 11, 10th string. Okay, so ulit yun. Slide. Okay, so ulit.
Okay? So, yun lang yung intro natin. Okay? So, ulitin natin. Isa pa. Dalawa yun. Dalawang beses yun. Okay, bago sa mag-verse 1. Alright? It's late in the evening. What I say. Alright, so yun yung lead nung intro. Okay? So yun na, tapos nga, verse 1 natin from intro, yung normal na, ang chords natin, by the way, ay G, tapos D over F sharp, C, tapos D. Okay, ta C, D, D2, G. Yun, meron ganun pala yun. Yun yung una, di ba? Yung normal na. Yeah, G, D over F sharp. C, then D, D2. Tapos isa pa nun, di ba? G ulit. F sharp. D over F sharp. C. Tapos D. Ito yung maikli, mas maikli yung plucking mo rito. D, 3, 2, 1, 2, 3. Isang 2, 3 lang, hindi dalawang 2, 3. 4. Sa D yung plucking niya. Kasi ang bass niya yung 4, di ba? 4, 3, 2, 1, 3, 2. 4, 3, 2, 1, 3, 2. Yung normal kasi, di ba? 4, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. Isang 2, 3 lang. 4, 3, 2, 1, 2, 3. Tapos, okay, bali, ito ng 5th string mo. Open. Tapos, number 2. Number 3. Or fret. Nasa open, fret 2, fret 3, okay? So, bali, nandito ko, di ba? Tapos, yung G, may clean na lang din. 3, G, bali, ano ito? Ito, gawin mo, normal G. G, 6, 3, 2, 1. O, 3, 1, 2. G, 3, 1, 2. G, 3, 1, 2. Tapos, yung D over F sharp, ganun din. 6, 3, 1, 2. 6, 3, 1, 2. And then, kasi ganito siya. Ito, magiging yung E minor. Diba? Ulit, D. Ito yung may clean D, yung bago siya mag-bass na ganun. Okay. Ulit. Dito, tapos G. D over F sharp. E minor. Gaganan naman siya doon. So yun nga. Again, yung pangalawang D2 na mas maikli yung strumming. D3, 2, 1, 2, 3. Open, 2, 3. Na nasa C. D2. Okay? Alright, sundan nyo na lang. Nandyan na sa screen nyo yung pattern ng strumming natin.
Alright, pagkatapos noon magi-instrumental siya, yung first instrumental. So yun din yung intro, pero isang beses lang, okay? Bali ganito 'yon, yung sa kunyari, last part ng verse 1. And I say yes, you look wonderful tonight. Dito ulit na. Diba? Isang beses lang to. Okay. Tapos, mag-verse siya. So, yung verse 2, same lang din ng verse 1. Yung, I mean, yung, to, yung pattern ng chords and plucking. Go to a party and everyone turns to see. So, ganun din. Yung pangalawa. And then she asked me, did I feel alright? Alright? So, yun yung verse to natin. Yung chorus natin, ang chords niya ay C, D, G, D over F sharp, E minor, tapos C, D, C, D. Pause, and then G. Okay? So, ganito naman yun. Bali, di ba, kung manggagaling ka ng verse 2. And I say yes, you are wonderful tonight. Yung G pala rito, mag-G7 ka. Optional naman siya bago ka mag-chorus. Di ba? G7, yung string number 1 sa first fret, tapos 5 sa second fret, 6 sa third fret. Parang malaking C siya. Diba? Ang ganito. Parang ganito ka naka-red. Naka-ready ka na. Kumbaga, G mo instead na ganito, ganito ka. So, again, yung G natin, ha? Ulitin ko lang yung lagi itong naka string number 2 yung naka-tipa. Okay? Tonight. Tapos G7. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. Da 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 da. Okay. Da da da. Tapos may pause di da da. How much I love you. Da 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 da. Okay. Tapos instrumental to. Yun na rin yun yung intro. Same na same ng intro, yung instrumental 2. Okay, how much I love you. Yung chords ng instrumental, yun din yung intro. Okay? To go home now. Alright, tapos verse 3 siya. So, yung verse 3, same lang din ng verse 1 and 2. Tapos, meron lang siyang yung last niya part na I say, my darling, you were wonderful tonight. Okay, may ibang, may medyo mabilis yung chords siya doon. Alright, so bali ganito siya. Yung chords doon ay yung said, my darling, that you were wonderful, but tonight, G, tapos D over sharp, F sharp, E minor, D over F sharp. Oh my darling, I say my darling, C, D, wonderful, D to, okay, tonight, G, D over sharp, E minor, D over F sharp. Okay? So, tapos, oh my darling, you were wonderful tonight. Alright, so ulitin ko dun sa part na yon. I say, my darling, you were wonderful tonight. Oh my darling, you were wonderful.
Okay, so tapos, ayun na yung magpapa-outro na tayo. Okay? Yung outro natin, may ibang, yung lead, may lead pa dun eh, yung outro na medyo may konting pagkakaiba dun sa intro. Okay, so ganito siya. But before that, please don't forget to like and subscribe to the channel para makagawa pa tayo ng madami pang simple guitar chords tutorial in the future. Yeah, so thank you very much. So again, so yung outro natin, ganito naman siya. So yung pa rin yung una nating, yung unang part ng intro, nandun pa rin siya. Diba? Alright. Alright, so paano yon? So ito siya. So again, yung unang part, same pa rin sa intro. Alright, tapos ito, di ba na ganito yung kamay mo, nandito sa, natapos ka dito sa string number 2 ng 8th fret. Tapos, atakin mo din ulit siya. High note mo siya. Okay, tapos, yung string number 1, sa baba niya lang, okay? Okay? Okay, again, string number 2, high note mo. Tapos, string number 1. Tapos, string number 2 ulit. Pero, i-release mo siya. Bali, nakatipa yung string number 2 sa 8th fret tsaka sa 6th fret. Okay? Release. Okay? Ulit. Tapos, isa pa, high note. Okay? Tapos medyo maghintay ka ng konti. May ganito siya. String number 1 ka naman. Dito sa 8th fret, slide mo sa 10th fret, slide mo sa 12. Dalawang beses. Okay. 10 to 12, 10 to 12, tapos 10, 12 ulit. Pero yung unang 10 to 12, ayun yung unang dalawa, pa-slide. Okay, ulitin natin. Buo. Alright, so yun yung part. Yung second part, same lang din nung sa intro. Second part naman. Pa-ending na to. Okay, so ulitin natin po. Oh my darling, you are wonderful tonight. Alright, so gawin natin ganito. Itugtugin ko ng buo, okay? Tapos ilalagay ko dyan yung mga lyrics and chords. Tapos sundan nyo na lang kung kaya nyo. I mean, pag-aralan nyo, for sure kaya nyo. Sundan nyo na lang at andyan yung sequence, andyan yung chords and lyrics sa screen nyo. Tsaka yung lead guitar, sasabay ko na siya, okay? She's wondering what clothes to wear.
turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful. Because I see the lamplight in your eyes, and the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. I've had a aching head, so I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I turn off the light, I say, my darling, you were wonderful tonight. So, yun lamang ka-troops. Hopefully, nagustuhan nyo. Hopefully, matutunan nyo. Thank you very much for watching. See you again next time. Bye-bye.